Sa tanong, umagri kayo, ag-like kayo na road. Hello, kanya Madam Juanita Manuel. Says Eugenio Montelon. Danse Apo, Pieza di Tagabanna. Dandawa Madam Ann. John Rico Studio in Masa. Ronald Balangay Aggressor. Biyak pilumakay ay narigat man launay. Pagkunang kita, Tsaka mo nalakada ang mabandog, nagsakit isusuot. agpay sumata. Arthritis. Ako tukot itutuod sa proy natay sa rukod. Bagidat kumapso. Kalantay sa rukod dinana muna. Gemurugso natay naraso. Oh,ag-like kay karutan mo susto. Tipanag ko na ay narugsong kay tuwirin na. Dahil ka abat tulay luminga maudatay. Di men nga tumakter nga aking tataer. Nalupoy ket ang lustoy. Aglupoy no ka batch. Narugsong ket nakapoy. Magpikpik kendi bakit ipagkapit pirit-pirit pidil-pidil lekambase. Isasagot ko na po natin na sulata para ka naging medyo senior citizen po na doon kung kaya naman kailang bench. Rumang Mar Valdez Malo. Hello po watching from Quezon City. Pagkawa po sa mga Valdez family and Rumang family of San Cero, Ilocos Sur. God bless po. Hello po dyan. Elvira Laja is watching too. Ang pwede mo natin bench. Dumigis po yung sa anin na makaarayo. Saan mo nga mo? Tigno pa bench. Sumaya sa ilatan, tumurutur, tabatugyo. Apo delikado. Naimbang langin tanamong kay tamudo isod manggamulo isod kayang ni bakit mo hinang sakit unay ng kapanulutin napig sa payat aran ng pimanap mo sumurin bayag dragan lang suna tinadas mo na tinilbungin awan na wala ka di na kaya umayap ka din. Kung hindi ka na yan kasta kaya ikibiyag di lumakay umog ubing rit na pet nakit lumugay Papalusukan na ka. Analo sa munti mang pit-pit kendi bakit ipakapit pirik-pirik pidil-pidil lekambase. Analo sa munti mang pit-pit kendi bakit ipakapit pirik-pirik pidil-pidil lekambase. Ayan, ako din ang talagang biyak iti lumakay. Sabay kumataan.